Ayan, naka-video na ako ngayon. Ano yun? Pang grade? So, ayan. Grade. Sa kabila, uy! Dito. CJ, ayoko dyan. May naligaw sa loob. Hello. Bye-bye. Sa maze. Ano yung picture bawat bulaklak? Mga abnormal lang kasi sila. Ay, girl, gata naman pala dito. Napakahirap pa tayo. Ay, may isa pa pala dun, oh. Sunflower camp, tayo view guys. Bagal nila. Parang tangkad mo naman ah. Nakakaya ka, Chelsea. Kahihiyan ka. Wala. Kahihiyan ka. Balik. Ikaw, ilang taon ka na? Oh. Hindi ako marunong magbilang eh. Tara. Uwi na tayo. Ikot naman na natin. Masasakaling mag... Hi, let's say video. Ha? Anak na, yung pangalan. Ah, si Anak ni ko ah, may Mario Marquez. Juan, manong matotong. Nanay ko. Ay, di po. Oh, di ba? Sabang sakto ako din. Oh, nawalan. Na alam ni Ace. Sige, bati na kapit tas. TikTok ko. Ah, sige. Sa TikTok ko man yung Yan, so.
Video? Natok ko lahat. Ano to? Kaduduron siguro ate, kaduduron. Video. Ako, manay yung 100 pesos ito. Ay, baliktad. Hindi kayo pangit tikwa. May pangit isiksi. Oh, mat ka sa kamay. Video. Bakit? Anong problema mo? Video yan. I-upload ko sa ano. I-upload ko sa... Nag-aag na yan? Ayo. Kasama namin yan. Sa ano. Kasama namin sa ano. Sa lokal. Yun, si sister. Gabi na. Si sister. Kami pa. Tara na. Atras. Sige, atras ka na. Maglalakad ako. Madilim na yung kuha. Madilim yung kuha. Dito ka sa likod. Ay, dito mas maliwanag. Tapos tingin ka dito. Kaya mas maliwanag. Ay, okay na. May sounds eh.